Hi! So, we're gonna interview ngayon ang ating team members with ano ba yung tingin nila sa word na SERUHO. Okay, so, introduce ko kayo sa aming planning department. So, this is Almira. Suko. Okay, so Almira, ano ba sa tingin mo ang SERUHO? SERUHO po is yung wastage po ng tiles sa mga bathrooms po. Okay, good. And also I'd like to introduce to you si Kurt from our planning department. So Kurt, ano ba yung SERUHO? Yung SERUHO po yung yung tirang space pag naglalagay po tayo ng tiles sa mga spaces. Yeah. So yun guys. So I'll show you kung paano ba kami nag-create ng floor covering plan, especially sa mga plants and sa floor. So right now, we have here our floor covering plan for a residential project that we're doing right now. For me kasi, wala namang tama or mali when it comes to providing or creating setting up a SERUHO. But for us, we want to dictate or at least set yung pinaka-starting point ng mga tiles. And then, doon na susunod yung SERUHO. So, naman. So here, nagsiset kami palagi ng first reference tile na binibigay namin sa project site. Like for this one, sa common area, we are setting or we would like to use a 60 by 120 porcelain tile. So dito, ini-indicate na namin yung saan magsisimula yung buong tile. And normally, siniset namin siya sa gitna ng door opening. Para, pag nag-set na yung first tile doon, dediretso na lang or susunod na lang yung buong paligid niya. And usually, sa mga gilid na siya natitira, doon na yung mga SERUHO niya. Yan, sa mga sides or even sa edges, yung perimeter, ganyan. Basta yung target namin is laging buo yung first tile sa entrance door. So, for example, pumasok na ulit sa another room, like another entry siya, like this one, then another room. So, meron ka ulit bagong tile dyan, especially kung bagong size na naman siya, like let's say, 60 by 60 tile na siya. So, ang pinaka-important kasi when it comes to setting up a SERUHO is that, buo dapat lagi yung first tile when it comes to doon sa may entrance door. And then, everything will follow. And at the same time, yung mga tile termination, ganyan, I really want na kung ano yung line sa floor, siya rin yung line na aakyat papunta dun sa wall. So, dapat align siya. There are times na hindi nasusunod yung ganong scenario because may feedback si contractor or si foreman sa site na, ay ma'am, kasi parang mas practical po na ibuo na siya, since kasya naman po, tatlong tiles na 60 by 60. So, wala na tayong SERUHO for that, which is okay naman. Kasi we really want to collaborate then with the installers. Kasi hindi naman din parang one way lang ang mga direction for installation. Somehow,
we really listen din sa mga installers who's doing the tile. So, parang ano lang siya, give and take lang siya. So it's really important to set a floor covering plan like this, and then para yun yung maging guide ng mga tile installers sa construction.